isang 4-year-old na bata o isang 4-year-old na apo ay nagkakaroon siya ng hard time na isolve ang isang advanced puzzle na hindi angkop sa kaniyang edad. Habang nakamasid at nakasubaybay naman ang kaniyang lolo na isang 60 years old na isang dean ng isang universidad. At basang-basa na ng, ng lolo ang uh, papano ipipigura ang pasal na ito. At sa tuwing hahawak ang bata ng piraso ng pasal na ito upang buuin, ay labis ang kanyang pagkalungkot at pagkayamot sapagkat hindi niya ma-fit in, fit in. So, ulitin ito at gagabayan siya ng kanyang lolo na uh, alam na kung paano ba ang puzzle na ito. Subalit, ang batang ito, ang 4-year-old na batang ito, ay pilit niyang iginigiit ang kanyang gusto at ang kanyang kaparaanan. Well, ito pong simpleng ilustrasyong ito na siyang ating nangyayari sa ating pang-araw-araw na buhay ang siya rin pong bagay na nais kong bigyang diin sa ating pagpapatuloy dito po sa ating aralin sa kabanatang labing lima ng aklat ni Propeta Isaiah. Turn your Bibles in Isaiah 55 verses 8 and 9. Sabi po dito, sapagkat ang aking pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip ni ang inyong mga paraan ay aking mga paraan sabi ng Panginoon sapagkat kung paano ang langit ay higit na mataas kaysa sa lupa gayon din ang aking mga pamamaraan ay higit na mataas kaysa sa inyong mga pamamaraan at ang aking mga pag-iisip kaysa sa inyong pag-iisip dito po natin makikita ang pagpapatuloy po ng pagpapahayag ni Propeta Isaiah para po sa bayan ng Diyos. Last Sunday, nakita po natin ang verse 6 and 7, ang patungkol sa paghanap. At dito po sa ating pag-aaral sa dalawang talatang ito, nais ko pong banggitin sa inyo ang dalawang mahalagang bagay lamang na kaugnay sa talatang ito. Una, the contrast declared. Yung pagsasalungat ay naipahayag dito po sa verse 8 and 9 at pangalawa the compassion of the compassion for a genuine sinner ang compassion for a genuine sinner una mapapansin po natin at hayag na hayag sa talata ang pagkakasalungat ng isipan ng Diyos at ng isipan ng tao. In fact, sabi po dito sa talata sa verse 8, kung papansinin natin dito, the word for, no sa so if you have your English Bible, sabi dito, for my thoughts, verse 9, for us the heavens, verse 10, for us the rain. The word for na isinalin po sa pagkat ay isang salita na tumutukoy po sa dahilan. Kadahilanan. At ang tanong, ano yung kadahilanan? Kung bakit nasabi ng Diyos na ang kanyang pag-iisip, ang kanyang mga plano, ang kanyang mga hakbang ay kakaiba sa plano, pag-iisip, at hakbang ng tao. Kung papalikan po natin, uli ang buong konteksto ng Kabanatang 55. Nakikita po natin dito ang paanyaya at paanya panawagan ng Diyos. Remember in verse 1 alone there is the invitation to come. Come everyone who is thirsty. Come to those who are hungry. Come to those who have no money. Come to those who have no no money to buy. Walang pambili. Ito'y isang panawagan and then pagdating po sa verse 7 Makikita po natin the activity na dapat ginagawa ng isang makasalanan. Ang doon po yung tatlong uh, kautusan na sinabi po sa verse 7. The seeking, the calling, and forsaking. Tatlong bagay na dapat ginagawa ng isang makasalanan ang paghanap sa Diyos, ang pagtawag sa Diyos at ang pagwaksi ng mga maling gawain. Yan po ang maliwanag na tinatalakay sa verse 7 at biglang sumunod yung verse 8. Sapagkat, sapagkat daw po ang paraan ng Diyos at ang pag-iisip ng Diyos ay kaiba. Kaya ito po yung isang bagay na hindi natin pwedeng mamiss. The contrast declared. It was declared clearly the great contrast. Ang magkaibang pananaw, ang magkaibang panig. Sabi dito, for my thoughts are not your thoughts. For my ways are not your ways, declares the Lord. Ang nagdideklara po dito at ang nagsasabi dito ay ang Diyos mismo. Kung tayo po ay kukonsulta sa mga commentary at mga Bible study Bible, ang kadalasan pong paliwanag sa ter sa tekstong ito ay patungkol sa kataasan, the transcendence of God, the wisdom of God. Tama po 'yon. Ito po ay isa sa mga ginagamit na proof text o tinatawag na patunay na talata na ang katayugan at kataasan ng Diyos. Tama po 'yon. Subalit kung atin pong ilalapat ito sa kontekstong binabanggit dito, makikita po natin ang mga bagay na pinagkakaiba ng tao sa Diyos. There is a great contrast between God and man. It is clearly displayed in verse 8. And it is not it is very impossible for a reader to miss it. Hindi maaaring makalampas sa iyo yung comparison ito sapagkat maliwanag na maliwanag na na naroroon. Narito sa talata, hindi po kagaya ng isang puzzle ng isang 4-year-old na binigyan siya ng isang puzzle na pang high school, hirap na hirap siyang i it out. And just imagine a preschool kid will not be able to solve a puzzle for a high schooler age, a high schooler mind. But this puzzle na para sa isang high school ay sadya namang napakadali para sa isang lolo na ang kanyang background ay academic dean ng isang universidad ng isang mataas na pinag-aralan. So makikita po niyo yung comparison, the mind, the experience, the wisdom of a 60-year-old grandfather a dean of an academic institution such as a university towards a four-year-old preschool pupil. Nice ko pong i-highlight sa inyo mga kapatid na parang ganito ang kalagayan ng ating talatang kinukonsider. In fact, hindi pa rin hunat, hindi pa rin po sapat at angkop ang comparison or the analogy or the illustration na nais kong ibigay sa inyo. Why? Sapagkat kung titingnan natin sa mga susunod na talata, sa Japong napaka-sharp and striking ang contrast between man and God. We see here the contrast about heaven and earth. Di ba? Yun ang sabi po dito. Sa ating pong uh, talata, let's go back to the verse. Sabi dito ay verse 9, for us the heavens are higher than the earth. So are my ways are higher than your ways and my thoughts are higher than your thoughts. eh during that time wala pa po ang teknolohiya. Wala pa po ang eroplano na maaaring magtakas sa tao at maabot ang Alapaap o ang ulap. Wala po ang space shuttle na pinapadala po ng mga Houston sa State of Houston na kung saan ito po ang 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 stadio na nagpapadala ng mga nag, mga uh, kasangkapan at mga uh, mga sasakyan na maaaring mag-observe ng kalawakan. During those time na ang pwedeng gawin lamang ng tao ay tumayo sa pinakamataas na porsyon ng isang bundok at tumingala. Ganun pa man, napakalayo pa rin ang kanyang distansya sa langit. Siya pa rin ay nasa lupa. Siya pa rin ay nasa bahagi ng earth. And that is the comparison na binabanggit dito. A comparison that clearly teaches us God is in heaven and we are on earth. That God is the creator and we are just creatures. That God is holy and man is sinful. That God is infinite and we are finite. Ang laki po ng contrast na ito. The contrast between the creator and the creature the contrast between the holy and the sinful. The contrast between the infinite. magpasawalang walang hanggan. Walang simula. At sa isang nilalang. Isang magbabang uring nilalang na may simula at wakas. Kung papansinin po natin sa verse 7 muli, may panawagan, hindi lamang hanapin ng Diyos, tawagin ng Diyos at pinag-aralan natin last week sa paanong paraan natin hinahanap at tumatawag tayo sa Diyos. Ito ay sa pamamagitan ng panalangin. Ito ay sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay ng kanyang salita. Ito ang dalawang maliwanag na kaparaanan upang hanapin at makilala natin ang Diyos. Ang Diyos na lumalang ng langit at ng lupa ang Diyos na lumalang sa iyo at sa akin, ang Diyos na ating pinagkakautangan ng lahat ng bagay na ating tinatangkilik at tinatamasa. But in verse 7, meron pong pangatlong panawagan. Hindi lamang seeking and calling, forsaking. Lisanin ang masama, ng masama ang kanyang lakad at ang liko niyang pag-iisip. There is the forsaking. Napakahalaga po ang pag-alis o pagtalikod, pag-iwan nito. Gaya ng nabanggit ko last Sunday bilang pahapyaw, yung pong sinasabing wicked ways, these are the things that we can observe by our naked eye. Ito po yung mga bagay na alam natin outright na sa kanilang mga pagkilos, gawi at sinabi at salita. Oops, mali yan. Oops, kasalanan yan. We can judge by our senses, by our hearing, by our seeing. Yung pong mistake and even the sin and we can attribute it as wicked ways. This is on the surface. This is what is observable. But verse 7 also speaks about the things that are hidden. Things that are deep inside our thoughts. Deep inside in our minds. Na pwede mong itago sa iyong magulang, pwede mong itago sa iyong esposa, pwede mong itago sa iyong anak. And this is what they called unrighteous thoughts, evil thoughts, seated, rooted sa puso na ikaw lang ang nakakaalam. At minsan, sa sobrang kinasanayan mo na ang bagay na ito, nakaligtaan mo na na mayroon kang problema sa loob nito sa iyo. At ito ang nais kong i-highlight as a contrast na ibang-iba mag-isip ang tao. Ibang-iba ang paraan ng tao sa paraan at pag-iisip ng Diyos. Sapagkat the evil thoughts are the deep within man's heart which is hidden but with God man cannot cannot run, cannot hide from God. Hindi lang nakikita ng Diyos yung nasa labas. Hindi lamang what is on the surface, but even within the deep thoughts. Diba? Na-demonstrate -na ito eh. Doon sa sermon ni Jonah. Diba? Si Jonah, tumakas siya sa utos ng Diyos. Kung napupunta siya sa kanan, pumunta siya sa kaliwa, sa pinakamalayong bahagi ng mundo, kalayuan nang Ninibe. Sumakay siya sa pinakamalayong destinasyon na napakalayo sa Ninibe. Pumunta siya sa pinakailalim ng pusod ng barko, the lowest deck na kung saan akala niya makakapagtago siya. Itinapon siya overboard sa dagat. Nahulog siya sa ilalim at pusod ng dagat. Kinain siya ng malaking isda. Pero doon sa loob ng malaking isda, nasumpungan niya ang Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Sa mga sitwasyong ito patunay at pinapakita that Jonah cannot run and he cannot hide. In likewise, ganun ka rin kaibigan. Nais nice kong ipabatid sa sa mga nakikinig at nanonood sa amin ngayon, sa mga kaluwa na narito sa gusaling ito, sa second floor at sa third floor, you cannot run and you cannot hide from God. Magkaiba man ang ating perspektibo at pananaw sa ang mga bagay. Una, sa pananaw patungkol sa kasalanan. Diyan magkaiba ang perspektibo ng tao at Diyos. That is a great difference. That's the great contrast that is the verse 8 is saying. In connection with verse 7, forsaking the sin, turning, repenting. Early year 2000, Christianity Magazine Today surveyed the Western people in Western countries. And the question is very simple is man basically good? The results turn out out of the results, a whopping 77% says yes, man is basically good. Imagine sa sampung tinanong, pito ang nagsabi na oo ang tao ay likas na mabuti. Nakalulungkot sapagkat ang katotohanan ito ay na-publish at naging kultura sa Western countries. Ito yung panahon na kung saan napakababa ng crime rate sa survey, nung sinurvey ito. Ito yung panahon na everything, ang lahat ng ekonomiya, ang lahat ng, ng tao ay nasa kanya-kanyang mga buhay. Walang nang aargabyado ng kapitbahay, namumuhay ng, ng maayos na mga uh, uh, good citizen ng kanilang sinasakupan. Ang ginawa nilang batayan is yung kanilang relational aspect sa isa't isa. That's why they come up with this very high statistic and percentage of the quote and quote goodness. But the problem is, man has this kind of mentality. Ito ang problema ng tao naging relative sa kanila ang usapin ng kasalanan at maging sa kapanahunan ngayon. Good and bad depends on the person's outlook. Ano ang kanyang pananaw about the issue about abortion, about alternative lifestyle, about apathy? But what does the Bible says? tungkol sa kalagayan ng tao. The Bible declares that there is no good in man. Bagamat sinasabi ng tao, sinasabi ng institusyon, sinasabi ng gobyerno, were in good hands. The situation of the country is in good hands. 'Yun po ang pananalita ng ating pangulo last July. But that is the opinion of the president. That is the opinion of a politician. But if we are going to consider and look deeply sa deklarasyon ng Biblia it is not good. Man is not good. Turn your Bibles in Genesis chapter 6. Genesis chapter 6 verse 5. Ito po'y apat na kabanata pa lamang matapos ng paglikha ng Diyos, paglalang ng Diyos. Wala pa po ang teknolohiya. There's no advancement of technology. Wala pa po ang, ang imbensyon ng tao. Wala pa po ang age of enlightenment na kung saan na mayagpag ang karunungan at katalinuhan ng tao at nagsimula ang advancement. nang technology because of the power of the intellect and reasoning of man because it was in 1800s do nagsimula here is a declaration from god himself genesis 6 verse 5 the lord saw the wickedness of man was great in the earth and that every intention of the thought in his heart was only evil continually. Yung process po ng development ng tao, bagamat merong magandang kontribusyon sa lipunan at sa pangkalahatan, subalit sa pamantayan at timbangan pa rin ng Diyos, hindi nagbago ang espiritual na kondisyon ng tao sa harapan ng Diyos sa timbangan ng Diyos ang isang taong hindi nakapag-aral at hindi nakapagtapos, ni hindi marunong bumasa at sumulat, at ang isang taong mataas ang kanyang pinag-aralan. O go back to our, to our illustration, the 4-year-old grandson and the 60-year-old grandfather. Sa pamantayan at timbangan ng Diyos, they are both sinners. No matter kung ano man ang accomplishment ng 60-year-old grandfather, No matter meron siyang entitled, he's entitled for respect and for authority because he occupies a very high position in the university. Pero sa timbangan ng Diyos, a four-year-old and a six-year-old with all his accomplishment, in God's sight, they are all, they are both sinners. They, they both deserve hell. And what is the doctrine of total depravity? That every facet of man, the intellect, the will, the emotion, is all tainted with corruption and sin. And what make you think, kaibigan, that you are exempted? Sa 60 plus na narito ngayon sa second floor, What makes you think that you are exempted to this declaration of God? That the in every intention of thought in his heart is only evil continually. Sa mga nursing mothers, para kay Leng at kay Krisa na nanonood ngayon, pay careful attention to Scotty and to Ocean. They are the joy of your life ngayon. But mind you, after five years, when a toddler comes, you will see changes in its behavior, attitudes towards sa kanilang paglalaro. Mag-aaway yan kahit magkaedad yan. They will be playmates but there will be rivalry pa rin. You will notice habang lumalaki yan, magkakaproblema yan sa usapin ng pagsunod at paggalang. Lalo na pagdating niyan sa college, napakahirap na niyan utusan at pasunurin. Much more pag nagtatrabaho na yan. Ikaw na ang susunod. Why? Because the Bible is true. Wala sa edad nasa kondisyon at kalagayan ng puso ng tao. At yan ang sinasabi ng talatang ito, magkaibang magkaiba ang pananaw ng tao at ng Diyos lalong-lalo na pagdating sa usapin ng kasalanan. Unless the saving grace of God, there is the convicting power of the Holy Spirit then and only then the heart will be changed. They will be replaced by a new heart. The heart of stone will be replaced by a heart of flesh. And that is the great problem of a sinner. Akala niya hindi siya nakikita ng Diyos sa kanyang mga ginagawang mali at maging sa kanyang pag-iisip na mali. Psalms 94 verse 7. Turn your Bibles in Psalms 94 verse 7. At kanilang sinasabi na hindi nakikita ng Panginoon. Alin? Yung ginagawa nilang masama. Yung ginagawa nilang mali. What is on the surface and even what is in deep in their hearts and in their thoughts used to to hear yung illustration ni Brother Ruben about his kids, the Saywell kids. During the time the pandemic, they play hide and seek. Nakakala ng kanilang mga akala ng mga anak niya na pagka pumikit na sila, hindi na sila makikita ng kanilang daddy. It's just like an ostrich, a big bird. Nakapag siya'y tinitugis at hinahabol ng hunter, at hindi na siya makatakbo dahil sa kanyang sobrang laki at kabigatan, isusuksok niya ang kanyang ulo sa sand. He's confident na dahil hindi niya nakikita yung hunter, akala niya wala na, hindi na siya, ligtas na siya. Eh sa kalaki-laki ng kanyang katawan, kitang kita pa rin siya. Ganon tayong mga tao. Akala natin, hindi nakikita ng Diyos. Anong sabi ng Biblia? Pinapalampas ng Diyos ang ating kahangalan upang itawid tayo, upang dalhin tayo sa pagsisisi. Kasi kung, kung sa lahat ng pagkakataon hindi tayo pagbibigyan ng Diyos, sa unang pagkakasala pa lang natin nung grade 4 years old tayo, tikba ka na, Tapos ka na. But this shows the mercy, the compassion of God. That's why God is saying, your ways, your thoughts, is not my thoughts. Secondly, hindi lamang there is a great, great contrast with man, with, the, with man how he view himself and sin in comparison with God, but also in the view of mercy and forgiveness. Malaki ang discrepancy, malaki ang contrast ng pagkakaiba ng pag-iisip ng tao at sa Diyos sa usapin ng pagpapatawad at habag. Turn your Bibles in Matthew. Matthew chapter 18. Matthew 18 verse 21 to 35. It is a a very familiar parable Then Peter came up and said, "Lord, how often will I, will my brother sin against me? I have, I have forgive him, as many as seven times." Jesus said to them, "I do not say to you seven times, but seventy times seven. Therefore, the kingdom of heaven may be compared to a king who wishes to settle account with his servant." When he began to settle, one brought to him who owed him 10,000 talents. And since he could not pay, his master ordered him to be sold, his wife and children and all he had, the payment to be made. So the servant fell on his knees, imploring him, Have patience with me, and I will pay you everything. And out of pity for him, the master of the that servant released him and forgave him the death. Let's continue. Verse 27. Verse 28. But when that the same servant went out, he found one of his fellow servants who owed him a hundred denarii. And he seized him and began to choke him, saying, Pay what you owe. So his fellow servant fell down and pleaded with him, Have patience with me, and I will pay you. He refused and went to him and put him in prison until he should pay the debt. But when his fellow servant saw that he take place, they were greatly distressed. And they went and reported to their master all that had taken place. Then his master summoned him and said to him, You wicked servant, I forgave you all the debt because you pleaded with me, and you should have had mercy on your fellow servant as I have mercy on you. In his hunger, his master delivered him to jailers until he should pay all the debt. So my Father in heaven will do every one of you if you do not forgive your brother in your heart. So here is a story, he's a parable. Isang alipin ng hari, meron siyang pag nagkautang, ang sabi dito, 10,000 talents. You know, one talent is equivalent to a year's wage. Just one talent. Imagine nyo, 10,000 talents. Wala na siya sa mundo, yung kanyang kapu-apuhan, may utang pa dun sa hari kung ia kung i-accumulate ia mo yung laki ng kanyang kakulangan. Kaya nga yung hari, ang gagawin ng hari, ano, pati yung anak, pati yung asawa, may parusa. Di ba? Yun sabi sa talata. Yun sabi sa kwento. Nagmakaawa. Lumuhod, umiyak, tumangis, nagmakaawa sa hari. Sa awa ng hari, he had compassion Pinatawad niya. Nagsasaya ang pamilya, nagsasaya ang taong ito. Sa kanyang pagsasaya na kasalubong niya, ang kanyang fellow servant na may pagkakautang sa kanya ng hundred denari. Itong hundred denari na rin ito, eh napakahirap din bayaran sa kanya. Nagmakaawa, humingi ng palugit, hindi niya pinagbigyan at pinagmalupitan. Yan yung sinasabi ko mga kapatid, in the view of mercy and forgiveness, magkaiba ang tao at ang Diyos. Nagpapatawad ang tao, but he recounts. ba? Diba? Nagpapatawad siya. Away mag-asawa, patatawarin ang asawa, pero pag dumating yung pagkakataon, irerecount recount ng asawa, kahit napatawad na siya. Away magkapatid. Away magulang sa anak. Yes, man is capable to forgive. But God's ways is not man's ways. God's thoughts is not man's thoughts. When man forgives, he recounts. But when God forgets, when, when, when God forgives, he forgets no sabi doon? It was cast out. It was thrown out in the deepest part of the sea. At yun yung isang bagay, mga kapatid. Mga kaibigan, na nais kong makita ninyo ang malaking difference at pagkakaiba ng Diyos at ng tao sa usapin ng pagpapatawad sa usapin ng pag-aahabag na iginagawad ng tao. Man cannot believe that God can forgive and forget. Because when man forgive, he recounts. Yan din ang problema ng Roman Catholic system of beliefs. The penance The issue of penance. Kinakailangan ito yung dapat kong gawin para patawarin ako ng Diyos. Dalawampung aba naman namin. Dalawampung abaginoong Maria. May paglakad pang paluhod magmula sa pintuan ng simbahan hanggang sa altar. Ito ang aking gagawin. Ito ang naking nais. Nice para ako'y patawarin ng Diyos. That's her ways. That's how we thought that God would forgive us. It's too different from what God says. What does God say? God says, you should not do this. Instead, God says, look to my son. Come. Come to the living waters, come to the bread of life. It's not by doing, but looking to what Christ has done on the cross. What a great discrepancy. What a great disparity. What a great contrast. Na ang kaligtasan ay hindi mo gawa, kaibigan. Ito'y gawa ni Kristo Yesus sa krus ng Kalbaryo. Hindi mo kailangang bayaran hindi mo kailangan tukdin sa iyong sariling lakas at effort. It is not by your own merit. It is through the merit of Christ. It is through the merit of God's appointed Messiah. It was through the merit to His chosen one. And that is God's way. The righteous branch of Israel, no other than the Lord Jesus Christ. Inaakala ng tao na ang kanilang mesyas ay manggagaling sa palasyo. Ipip, ipapanganak sa lipi at lahi ng isang royal blood, royal family. That's what they thought. But God's thought, no, it was in the smallest town of Bethlehem. They thought it will be from a royal family. No, God's ways and thoughts, it was a son of a carpenter. They thought it's a board with silver spoon. No. It will come from a very poor family. Unexpected. Sa mga bagay na hindi nila inaasahan. Dito makita natin ang malaking pagkakaiba ng gawa ng Diyos, ng pag-iisip ng Diyos. Tunay that His thoughts is not our thoughts. Neither His ways are not our ways. The point is, God does far more than we expected. Go back to the parable of the parable of the unforgiving servant. Inaasahan ba nung unforgiving servant na patatawarin siya? Hindi. Bagamat humihingi siya ng allowance. Bagamat humihingi siya na bigyan mo ko ng pagkakataong bayaran kita. The unexpected is yung patawarin siya. Yun yung kagilagilalas doon. At ang nakalulungkot, galing siya sa pagpapatawad. Narito ang isang kaparehas niya, kauri niya. Nagkataon lang, may pagkakautang sa kanya. But they are both slaves. May utang nga lang sa kanya. Pero pinagmalupitan niya. Anong gagawin natin sa talatang ito. Verse 8. My thoughts are not my, your thoughts, nor my ways are not your ways. The great disparity of man's ways and man's thoughts must move us to put our trust to God. Proverbs 3, 5, and 6. A very familiar verse. Some of you probably memorize this verse, but the point is, are you walking, living, breathing out this verse? And what does the verse say? Trust in the Lord with all your heart, and lean not in your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will make your path straight. We know the verse. And yet we don't trust Him. What we do trust, our own ways. What do we acknowledge? Not Him. Our own thoughts. That's why nagkakawendang windang tayo eh. At kapag nagkawindang na tayo, saka tayo lalapit sa Diyos. At yun yung sinasabi sa talatang ito. Because your ways is not my ways. Your thoughts is not my thoughts. That's why kailangan nating bumalik sa verse 7. And what is verse 7? Keep on seeking. Keep on calling. Keep on forsaking. Keep on repenting. Another lesson néanmoins we ought to put our trust to God because of the great disparity between man and God. Secondly and lastly the thoughts and ways of God differs to man's way it is God's wisdom it is God's sovereignty. Sabi ni Spurgeon The doctrine of sovereignty of God is the very pillow of every believer in which we can rest our head at night as we sleep. Ang soberanong Diyos na tinuturo ng Biblia ay para daw ating unan na siyang magbibigay sa atin ng comfort kapag tayo ay humihimlay at natutulog sa gabi. I have no more time to go to the second part, Lord willing, next Sunday. But I would just like to give you that lesson. Nasa unang talata pa lang po tayo. We are just discussing the contrast between God's thoughts, God's ways, is not our ways and our thoughts. In matters of how man views sin, in matters how man view mercy and forgiveness. Tayo man lang. Aming dakilang Diyos, talagang nakakamangha sapagkat kaming mga nilalang ay hindi naming kayang arokin ang manlilikha. Kami limitado. Ikaw, you are unlimited. You are holy. We are sinful. You are infinite. We are finite. What a great, sharp, and striking contrast between you and God, you and I. Pero bakit hindi po kami lumalapit sa iyo? Bakit hindi po kami nagtitiwala? Oftentimes, we find ourselves na nagtitiwala kami sa aming sariling lakas. Oftentimes, we find ourselves nagtitiwala kami sa aming sariling diskarte, sa aming sariling galing, sa aming sariling kakayahan But you always keep telling us keep on seeking you keep on calling you keep on forsaking our wicked ways keep on repenting sapagkat sa iyong kaisipan ito ang paraan mo para kami ay pagpalain ito ang paraan mo para mapabuti ang aming buhay if we keep on seeking if we keep on calling keep, keep on forsaking and repenting this is our duty it is the duty of every christian it is a duty of every believer a creature who believes an infinite a holy and just god Magligtas ka nawa, O Diyos, sa aming kalagit na nataway mamagnify ang katotohanan, ang katangian ng Diyos na ito sa isang makasalanan at makita niya ang kanyang abang kalagayan na maliban ang Diyos, magpasakop siya sa kalooban ng Diyos na ito na tumingin sa kanyang anak na si Kristo Yesus na siya ang itinalagang tagapagligtas. Hindi niya mararanasan ang kapatawaran sa kanyang buhay at kaluluwa. Ito po ang aming dalangin na may pagtitiwala sa pangalan ni Christ Jesus. Amen.